mga simpleng kusinera at kusinero sa bahay. Welcome muli sa aking channel. Panibagong pagkakakitaang recipe po ulit ang ating gagawin. Pangnegosyo recipe, business idea na pwede nyong gamitin kahit konti lang yung puhunan. Pwede na kayong kumita at magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo. Start na tayo!
At nasa end part na naman po tayo ng ating video. Kung nagustuhan nyo ang recipe natin today, mag-iwan lang po ng like at comment sa ating video at mag-subscribe na rin kung kayo ay bago lang sa ating channel. At muli po, ito ang inyong simpleng kusinera, si Simple Bakes, nagsasabing good luck sa pagnenegosyo at sana'y kumita kayo. Hanggang sa muli!